ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Yay! Diyos maray na hapon po sa tuyang mga listeners kan DCGB-AM, as in listeners and viewers kan DCGB News Online and YouTube. Diyos maray na hapon po sa Indogabos. Yes, mabuhay Bert, and Diyos maray na hapon sa imo, and Diyos maray na hapon sa tuyang mga pag-iriba, digdi po sa tuyang technical side, of course, si Sir June Napolis and Sir Jerome Nico Martinez. Sir June Napolis and si Sir Jerome Nico Martinez. Tama? Ayan. Opo, Diyos maray na hapon po. Huwag maho ng ulok mo, Bert, ha? Gari, Gari you're catching your breath. Alo? Gari, basog-basog pa. Kaya nagpapasalamat po kami sa pamilya po ni Sir Nems Flora dyan po sa Daraga. Yes. Si Ma'am Brenda and Ma'am Wet, asinan sa inang pamilya po, sa indang mga aki. Yes. Yang pa po dyan sina BP, Yang Ma'am Shara, Ma'am Jazz, asin Miss Jenny. Ayan, happy fiesta sa mga taga-Daraga, and of course, it's birthday po ni Blessed Mother Mary. Yeah, Ayan, happy birthday and happy fiesta. Magayunan po, so discussion po ni, very extensive discussion po ni Father Butch. Oo, about kasubago Mama sa Mary's program. purpose po, sana nagnadagog po nindo. So, magayon nun. At maresa na po pala kan si Sir Joshua Kasabago nag-iskaramusa na mentionar niya po, so linukay da ang masirang. Thank you sa Linukay. Thank you. Kay, hinanap niyo po si linukay dumang kay Sir Nems. Salamat. Thank you for this. Kamo po, kumasama po ang pakipiesta po nindo. Ayan, galing mga basog-basog. May mga Sir June, dala Sol, plastic. Sir June. May mga plastic may mga Sharon. Ayun po. Ayan. Sabi ba ni ni Sir Joshua Kasabago, mga etiquette sa pakipiesta. Kailangan. dapat pa rin iguana dyan. Nakalaw sa bag mo anywhere you go. May igwa ka ng plastic dyan. Hindi mo alam kung may birthday, may fiesta, o kung ano occasion, igwa ka ng lalaagan. Ano? Paano ba gamapita? Kung minsan problema ba, di nga kaming laugan nga yan. Uni, naka-ready. Yan. O di ka baga mampita, taga-daraga ka man baga. Oo, kaya lang sa muya sa Maroroy. sa tuya. Iba, Maroroy kita baga, Maroroy, ano? Ayun po. So kasi bago po, nagkaroon din ng, nagkaigwa po kang concelebrated mass with Bishop Bong and launching kang 75th Jubilee kan Diocese of Legazpi. Yan. And magayunon po sa choir, matibayin po sa choir Kasabago. And panong-pano po sa simbahan ki mga nagsirimba pati ki mga padi. Ayan, oo, of course, dakulaon na celebration naman yan. Iyo po. Diba? Birthday ni Mama Mary. Dahil lang gada kita nakaabot sa kusina. Kasabago ta, maano po kita baret alas 12. Okay. So, ngayon pong hapon, di ba, ang sarap pong dakulang, ay, ano pala mampita, may mga concerts bagang nangyari kang Sabado digdi. Ay, grabe so traffic. Yeah. Primero yung traffic kay ituod the day before, yung Friday, yung street presentation. So grabe yung talagang dinumog kita nagiriling kang sa tuyang mga different contingents from Region 5. Po, sa Pulanggi po, Opo, so Garihakot Awards. So then, the following day, so concert, grabe so traffic naman. So, Opo. malugkot ako duman sa sa LCT, hindi ako nakakalugtag, grabe so tao nakapila. So, can you imagine, Bart, ito talagang nag-enjoy si data, naghiling kang concert, kang Bini. Yes. Bini, kumusta? Nagiling ka? Iyo po. Tigabangan ko po sa mga production ninda and nakaka-proud po kasi ang sarong miyembro ninda taga Anislag. Anislag Daraga. Taga Daraga. Talagang nagdaragenyo po siya. Mga. Ayun ngayon din yung mga taga. Oo. Anislag. Hain nga digdi sa mga taga Anislag. Oo. So magayon actually tapos na yung celebration kang Ibalong Festival, and taranta na grabe man talaga so mga nagdirigdi na mga turista para lang for them na mahiling sa pagselebrar, lalo na po itong sa street presentation. So iba-iba pa, so agri fair and then the concert, so and billiards, and then taekwondo, dakulong na natawo, and yung golf tournament. So dakulong pa apwera kayan, dakulong pang mga yung job fair, dakulong pa pong mga activities na ginibo during the celebration of Ibalong Festival 2025. Nailinggo during the street presentation si Sir Henry. Iyo po, nag-cover po. Nag-cover, tsaka si
Miss Jasmine. Pati po so Alice Corner nakakota po Salamat. Pigdumog. Oo, thank you. Ayan. Congratulations po. Salamat. Ayun man po ang gusto ni Mayor na mas mapagayon pa ang mga selebrasyon and sa mga parang may reason po para magdigdi ang mga turista Ayan. sa Satuya. Ayan, dakulaw na impact sa ladok ang turismo. Pag dakulo nagdidigdi na saro na lang na turista, maski na nga ni mga from the Bicol region, pag nagdigdi sindang aga pa, kasi can you imagine, Bert, nagpipila na sinda for the concert, aga pa niya, una. Yun. Siyempre, naglulunad yan. Ang iba nga ni Kian, Bert, nag-stay sa mga accommodation establishments. O yan. So, transportation, so karaunan. So, yan. Kapos siya nagbe-beneficiar digdi. Iyo po, Ma'am Pita. Ayan. So, katanin ko nga ni po duman sa concert po. Mga hali pang daet. O yan. Mag-aramigo, Ma'am Pita. At grabe, so parking, hali duman sa krusada, pagpaliko mo baga, sa Washington Drive. Nakaabot po duman. Isus kadakul ng mga nakaparadang auto. Kasi bawal baga duman sa may part na kang pasiring ka sa LC3, papuntang airport, old airport, talagang bawal ang mag-park. Yeah. So yung mga auto, Diyos ko, pag sabi ko, grabe, so auto. May relingan po girari kita pag may celebration naman po digdi sa October Lingas 10. yan. October 10. No, sa Dinner for a Cause. Dinner, Ayan. concert for a For a cause on Cause. October 10. Siyempre featuring ang satuyang chef na si Chef so very famous na Yeah, So, di po ka mo manghinayang. Sabi nga niya, wag po kayo manghinayang sa babayad nyo kasi makakatulong kayo. This is for Jesus ngaya. Kasi syempre, Shoko. May shoko support something yun. seminar For the yan, di ba? seminarians po. Oo. Ayan. So, yan po, October 10, 6 p.m. onwards sa LC3 Legazpi po. Ayan. Then sa Catholic Church po, igo po kitang duwang santo na pig-canonize, or naging blessed po muna sinda, then canonize kasuhapon. So, igo kitang baagong duwang santo. Iyo, Ang mga santo baga po, so mga pangangarugan ta po ang buhay po, na they lived holy. Ayan, kaiba na po sinda kan sa tuyang kagurangnan. Kaya, nag-imbitar po girare kita kan sa tuyang amigo pong nasa CBCP para siya mismo po ang mag-share about kan buhay po lalo na po ni Saint Carlo Acutis na garing nakaabot na po siya duman kasi nagpipilgrimage po ini amigo tang padi. Ayan. So ladies and gentlemen, i-welcome ta po through Zoom Reverend Father Vladimir Vlad Echalas. Father Vlad. Yes, magandang hapon, Christina. Yes, mabuhay po, Father. Welcome again. Apa. So, si Father Vlad po ang head sa research. Ayan, kan CBCP. Yan. Ayan. Head Kumusta ng- po, Father Vlad? Baga, actually may kaiba ko sa ibang mga soul priest at siya nabanggit pa Vietnam kami. Ay, Higit wow. lang, 4 days lang kami doon. Gari pag nagaprograma kita, Father Vlad, gari pag may sunod kang biyahe po, naisisingit po kita ni Father Vlad. Thank you, Father Vlad. Tabi, pasensya na maski nga yung invitation. Actually, mga pare doon sa ganyan ko, alas gusto pala na may kita digdi. Binayaan ni May- Father. Binayaan mo na po, Father. So, Father Vlad, aram po na very precious po ang time mo. Mapaistorya po kami about kay Saint Carlo sa tuyang pinakabagong santo po. Yan. Yeah, pa. So, Diyos mo rin na hapon, sendo ka po sa mga tugang, mga nagdadarangog dyan sa Tuya, sa DCGP. Istorya ko po sendo, magayon na buhay kayo ni Pagkang Santo. Nasabi ni Bert na duwa ang pig-canonize ni Pope Leo. Actually, first na na-canonize niya. Si Carlo, ang English, Acutis. Acutis. Siyempre kita, Ano ni Acutis. Acutis. Pero kaya sa Tuya, siyempre, Acutis, na 15 years old lang po siya. 15 years old na namundag siya sa London, pero nagdakula siya sa Milan, Italy. Okay, so bale English and Italian ang sa iyang background. Yun po. So sa young age niya po na 15 inspire na apod lang sa iya the cyber apostle of the Eucharist. At sa kasaro pa God's influencer. Yan na duwa ang title niya among others. Siguro po magayon ko nga siya apod na cyber apostle of the Eucharist. Kasi ang bago siya nagadan, pigamit niya ang sa iyang pagiging IT
pagiging IT wizard niya, and he created a website cataloging Eucharistic miracles around the world. Ini 2006, kung sabihin, dahil panganay kita masyado nagparagamit kang computer, ang iba sa ito. Pero dahil computer wizard siya, and he was able to catalog Eucharistic miracles around the world. Na naka-inspire ini sa kadakol ng mga tao sa bilog na kinaban. Pero it's not just about pagkatalog niya kan mga Eucharistic miracles. Ang mga Eucharistic miracles po, lalong-lalo na ito bagang mga ostya na nagdugo, ostya na naging corrupt, na ani ba kayo po nahiling ko. I have seen a number of Eucharistic miracles. Ang pinakapamuso po dyan ang the Eucharistic miracle of Lanciano, Italy. Magayon talaga. Anyway, piritang kung may oras ako, pwede kong i-discuss yan sa inyo. Now, para sa iya, kay Carlo Acutis, the Eucharist is my highway to heaven. Magayon ang dangugo na din. The Eucharist is my highway to heaven. Magayon, no? Opo. Para sa mga naghihinanyo kasi hihiling ka sa tong programa, kuni po ang, siguro malingawan ng gabos ng mga sabi ko, i-share ko, pero iniday. Ang sabi ni Carlo Acutis, kung kita naka-expose sa sunlight, di nagkakaiko kita ki-sunburn, di ba? Lalo kung ma-peach, namulahon kita, di ba? In the same manner, na pag nag-expose kita sa Blessed Sacrament, na nakukuata ang imahe ni Kristo. Gribaga, so, na-sunburn ka, ini, na-Eucharistic burn ka. Oo. Kapag po kita ki mga... Magayon, Father, Eucharistic burn. Ang gari, kumbaga, ikakumaliwas ka ngayon, so although na ano ka, pero pag naong ka sa Blessed Sacrament, ibang klase, ang ano sa imo po. Actually, sa diri ko pong words iyan, Eucharistic burn. That's my original word. Okay. Ang gusto sabihin po kayo ni, yun bagang nagadyang kita sa mga adoration chapel, na ba sa tuya, mga 1 hour, ang mga parokyata, kadakol na parokyata, igo ki Eucharistic Adoration Chapel. Yan ang bigsabi ni Carlo Acutis, na pag nag-expose kita before the Blessed Sacrament, pwedeng kita may Eucharistic burn. Pero bako man lang po yan sa during adoration, ang bigsabi ni Carlo Acutis, kundi ang lalo-lalo na ang celebration of the Eucharist. Si Carlo Acutis, daily mass church goer siya. Talagang araw-al daw, almost sisimba siya. So yan ang magayon ng pong actually iman po siyang masyadong mga theological, kasi 15 years old. Pero masyang theological na mga teachings, arugan mga santota ni Saint Thomas Aquinas, San Agustin, na mga highly theological. Para siya yan po. Very simple na di. Sunburn, Eucharistic burn. Kaya magayon na sana sa nagadarangog sa tuya, kasi naghihiling kayo ni, magbalik po girari kita sa Eucharistic adoration ta. Kagirabang istorya yan. Aram nito, Tina, tapos Bert, ma-public confession ako. Okay. Kami po kaya sa soul, o parte na inikan spirituality ko, every night, nasa Blessed Sacrament ako for 1 hour. Every night. Maski tigil sa CBCP, solo lang ako sa chapel. Talagang every night, from 7 to 8 o 7:30 to 8:30. Yun yan, unless pagalunon ako, day na ako. So talaga, ano ko yan, ini-answer sa mga magayunon na naku ako sa seminaryo sa Naga, Holy Rosary Major Seminary. Diyan sa seminaryo, araw-al daw po kami igong part iyan kan schedule ni na Eucharistic adoration. Kaya maski ako pa di na na-assign ako sa isla, sa Australia, Burbangi iyan. Maski ngon yan, 31 years old, 31 years na akong padi, igibo ko pa Burbangi. Tapos ngayon ko masaya ako na-inspire na ining aking nakapagsabi na when you expose yourself to the sun, you get sunburn. When you expose your self to
the Blessed Sacrament, ako masabi, na Eucharistic burn. Adi. So, ngayon ang baga, Bart, araw kayo nila. So, coming from, Father Vlad, na araw kaya na everyday niya siya sa Eucharistic Blessed Sacrament. So, parang yung, alimbawa ako, honestly, bako man ako yung sa nagdadyan, bihira, pero so niya na nagkakabaras ako na araw kay Neo, even after watching also yung movie The Chosen, yung parang, yung pagiging mas harani sa mahal na Diyos. So, even reading lang ng about kay mahal na Diyos and about kay Neo, kay Bagutang Santo na considered as saint of millennials and ng Gen Z. So, gari, what more nakita mo niya na gari isipon mo pag senior citizen ka ngaya, dapat nga arani ka na sa mahal na Diyos, na gari madali ka na ngaya. So the more na yung pigpapahalagahan ta talaga ang buhay ta na maging mas lalong maparani kay mahal na Diyos. Di ba, Father Vlad? Kaya magayon ini na nagiging na i-inspire gari kita kisarong aki 15 years old na ma-inlove gari kita kay Jesus sa Eucharist, duwaan Eucharist po. Yan na pag-celebrate kan misa saka ang adoration kan Blessed Sacrament. Father, paano po siya nagkaigwang kaitong faith na araw kaitong nangyari sa buhay niya? Paano po kaya siya nagkaigwang araw kaitong? I think dako na hiling ng mga video niya, ang saro dyan, itong pagpatutuo kan butler ninda, aram po nindo, medyo may kaya ini si si Ngayon, mayaman. may gusto bako man niya yaya sa ang babae, Oo. gusto nag-aataman Gari sa nani ngaya or basta igwa siya. na Indian, pero ang Indian na ini bako man siya katoliko. Iba man sa religion. Oo, ibang religion. Sabi kay ning Indian na niya na nag-aalaga sa iya na pikuturoan siya ni Carlo Acutis ki mga bagay-bagay tungkol sa faith na nangangalas siya sa indong hali ining pigataram kang aking ini tadayon niya man nasabutan kung si Cristo ang misa, pero at the young age nag-evangelize na si Carlo Acutis digdi sa sarong tao na nag-aataman sa iya. Tapos di niya masabutan kung nga tao daw nagsisimba. So yun ang mga I think it is a God's gift to him ta day ko aram ang sarap pa pala na nakulaw na influence sa iya, nabasa ko na hali siya sa pamilya kan mga santo. Ang mama niya gari igwa kikasin na santo, tapos na pictrace down iyan kay Saint Maria Alphonse de Liguri. So nasa blood talaga nindaan na pagiging banal, pagiging santo. Hindi man agad. Tapos baga, Father, gari may nabasa man ako na dumabaga sa neighborhood, gari nahiling ito si Saint Acutis na sarunggurang na nagkakaturog sa along the streets na karton lang. And then tinaraman niya nga nitong sugari karo kay eribahan niya na tauan ay si mama niya na makalangki gari tamong, and then pigtatawon ng food kung ano sa pigkakaon ninda iyo man ang pigtatao. So can you imagine iba talaga. Oo. Totoo. Mga istorya na arogaan si mama niya nag-istorya. Opo. Pero duman kita sa mama niya. Okay. Actually po, magayonon hilingon ang mga reels na ining mama niya present during the canonization, di ba? Actually, bako po siya ang pinaka-primero kayan, panduwa siya. Ang primero kayan, so mama ni Saint Maria Goretti, kang 1950, yaon sumama niya kang canonize si Saint Maria Goretti. Ini dari panduwa ini si I forgot her name. Sumama ni Carlo na yaon duman, di ba? Bako gurangon ang mama niya. Siguro mga 50s pa lang. Pero present duman. Anong gayon kisarong ina na presente na pig canonize an sa imong aki. Grabe ade. So ito, Father, si Carlo day mo siya nagseminaryo po, day man ordinary teenager po siya, May mga retrato siya na nag-serve siya sa altar as an altar boy.
very regular na student also, di ba? May mga friends din Very niya. ordinary, very Oo. ordinary. Orang mga miracles na nangyari during that time of his life na pero actually po duwang miracles ang kaipuhan. Ang enot so miracle tangan niya siya ma-beatify na maging beato, maging blessed sa ano ini sa Brazil may sarong 4-year-old boy po na ngaran Mateos na igo ki rare congenital defect sa pancreas. Oo. Tapos dipisilon sa iyan magkakan asinan mag-ati sa iyang family pangaji kay Saint Carlo tapos nila rin na ni sa iya so relic ni Carlo tapos completely healed siya. Yan po magayon na ano without medical explanation. Ang panduang miracle na nangyari sa sarong aki na ini naman sa Florence, Italy na igwa ki serious na head trauma pagkatapos kan bicycle accident. So very critical so aki pero ang sayang family as in ang Paris community nagpangaji kay Carlo sa intercession suddenly naka-recover so aki, di ba? Kaya ini ang duwang miracle para po sa mga nagdadangog sa tuya kasi bago ka ma-beatify kay po ang kisarang miracle. Pagkatapos kan mahalat ka naman kisarang miracle para sa canonization. Okay? Maliban sa mga santo na tigmartir, dahil man kinakaipuan ang miracle sa mga martyrs. Okay. So kay Carlo, dua Two. Father? Dalawang parang Kaya magmamartir na lang po kita. Kaya nakaipang, maray mo, Father, pwede pang miracles, ano? Pero, Father, natapo ka rin na madali siya naging santo, ano, Father? Dahil lang duman sa two miracles, or... Actually, at totoo yan, Bert. Actually, ang iba pang mga santo, it took them some mga 100 years. Oo. So, madalion lang siya. 2006, tapos ngunyan, 20... So, pero yan, 22. Tirang years an 22. 25 na kita minus 6 19? 19 years lang, di ba? Very very close. Pero iba pa mga santo na very very shorter pa kay Carlo Acutis. Anyway, very short man agad si Carlo Acutis. 19 years lang na ano, wow, di ba? Nakadumang ka na, Father, sa ano niya, sa ano apod ka yan? Ay, iyo, nahilig ka ang padi niya. Anong apod ka, Father? Sa sanctuary niya. Yeah, sanctuary. Ano po sa pagmati, Father, na nahiling mo siya? Istorya ko po sa Indo. Actually, nasa sa iyang incorrupt body. Gusto sabihin na kang incorrupt, dinalapa. Dinalapa sa iyang lawas. So, kung binuksan sa iyang coffin, nahiling na intact ang lawas niya. So, nilag siya sa sarong glass sarcophagus o glass coffin na mahiling mo. Yaon po ang sa iyang lawas sa Assisi sa Italy. Sarong salit na simbahan on the way sa Basilica ni St. Francis. Kaya kung matuwa po kamo sa Assisi, yaon dumanan sa iyang lawas sa sarong sadit-sadit na simbahan. Ini ang impression ko. Gari siya nagkakaturog na gwapuho na aki. Gwapuho nga ni. Tapos naka-sneakers siyang Nike, tapos naka-maong. Oo. So, magayon na ilingon, gari siya nag-uulok na nagkakaturog lang. Talagang millennial saint siya. Saan ka nakahiling kay Sarong Santo na naka Nike shoes, tapos nakamaong, di ba? Talagang santo siya kan sa tong henerasyon, kan mga kabataan. Grabe. Talagang modelo kan mga kabataan taon yan. Yeah po, yeah. May dinala ako duman ng mga pilgrims, kay iba ito kang Marian pilgrimage, may nag-agi kami sa Assisi, tapos we were so blessed na makaagi duman sa simbahan, and then I led the pilgrims to Carlo Acutis incorrupt body. Yeah. So, naman kita, Bert. Kasimbagan po ko po kay Mampita. No, rin man daag po kami mabiyahe, Father. Maiba na lang kami sa imo. Sinabi kasi niya, nakadumang ka na da, Father. Sabi ko, Bert, kita, no rin man kita maduman. Sabi niya, maiba da kami sa imo. Ayo po. Actually, nag-organize pa ako yung mga pilgrimages. Para sa mga, side ano ta na lang ini comment. Sa mga nagmamaot na makaduman sa Holy Land o sa Europe, ang Holy Land po would cost mga 180,000
170,000. Ang Europe, a little bit costlier, mga 250,000 po. Mga 14 to 15 days na yan. Wow, barato man lang pala ng pita, kaya tayan. Quarter of a million. Ay, lang yan. Bahala na si Lord. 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 Okay. Oo. So, Okay. So, Father Vlad, ma-advertisement lang po kita. And sa pagbabalik mga tugang, mga listeners kan DCGB, magkakaurunan ta pa po si Father habang nag-discuss kita about kang buhay po ni Saint Carlo Buda. Ano man po kaya ang mensahe ni Saint Carlo sa mga kabataan ko niyan? Ano Pero kita mag-advertisement. Okay. Yaw naman sa nako digdi, i-discuss ko man mas kidikit si Sige po. Pierre Giorgio Ay, Fraser. opo, opo. Ay, opo. So, Pagbalik na sarap po, ang santo. ano? Sarap. Yes. Okay. Okay, Father? Sure, Sige, sure po. sige po, mabalik po kita. Magkapir ang advertisements. Ang oras po niya to, 2:30. Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. An oras hatod sa Indokang Red Horse Super, ang shot ng tropa. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Red Horse Extra Strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdi sa DZGB. Diyos maray na hapon po. We're back sa Usapang Pamilya po. Yes, Ma-shout mabuhay. out. Mabuhay po ka, ma'am. Shout out po kita. yes, so regular nating para antabay sa ating programa, of course, kay Sir King. Sir King Reynaldo, listening from Bangkerohan. Sir Jude Andes, also from Bangkerohan. Yes. Yung sa ko yung mga yung mga kakiwanis kay BCBP and yung sa Mayon Ladies
Mayon 61 ladies. And gusto ko lang batiin na birthday si Sis Venice Orense and of course kay Manoy Ed Balde. And tomorrow birthday ng sakuyang tugang si my sister Maria Fesegi. Happy birthday po. Happy birthday. And also birthday pala ni si Emily Gonzalez Chusoy and si Sir Roland Bongais. Birthday niya kahapon ng Happy ACCI. birthday. Ate Karen Altabano, happy birthday din po. Ayan, happy birthday also. Sige po, magbasa lang po kita magkapirang messages po before tapo ilog si Father Blood. Sabi po ni Miss Marisa, nakaka-inspire si Carlo. Sana matutunan din ng mga anak ko ang tamang paggamit ng internet. Yan. Also, halimanin kay John, bilang kabataan, si Carlo ay modelo ko. Gusto ko ring magsilbi sa simbahan. Ayan. Wow. Ma'am Lisa, St. Carlo, ipanalangin mo kaming mga magulang na gabayan ang aming mga anak. Yan. Halimanin kay Ray, ang ganda po ng kwento niya. Hindi pala sa gabal ang pagiging makabago para maging banal. Ayan. Thank you po. Sige So, po, mamagayon na ng mga mensahe. As in, ilawag na po si Father Blood para sa pagpadagos po kan sa tuyang discussion yung ngayon na hapon. Father Blood. Welcome back. Welcome again, Father Vlad. Salamat Gina, salamat Bert. So, naligawan po kasi bago sabihin kung ano ikinaganda ni Carlo. He died of leukemia at the age of 15. Kiunong pa. Tapos, leukemia. Ngunyan, ma-istorya ko po sa indan sa Ropang Santo na pig-canonize kasugma ni Pope Leo, si Saint Pierre Giorgio Frassati. So, ano po siya, he was born April 6 na 1901 sa Turin, Italy. Italian saint po siya. Sa sarong mayaman na pamilya, very influential. Ang papa niya, yan founder kan La Estampa na sarong newspaper tsaka sarong Italian ambassador. Talagang mayaman po sinta. Okay. Ngunyan, nagadan si Pier Giorgio at the age of 24. 24. Ang ikiginagadan niya naman, polio. Pero sa mga nahilingtang mga photos baga ni Pier Giorgio, may tsurahon siyang lalaki, tapos he loves the outdoor. In fact, mountain climber siya. Tapos tigtawan niyang emphasis ang kabanalan kan charity tsaka yan na maugmang buhay kay bakan mga barkada niya. Kaya may mga istorya na kasi during the time na 1900s gari harayo pa magsabi ka kan sa imong pagtubod sa simbahan, pero ini si Pier Giorgio day siya nasupog na ipagsabi sa mga barkada niya about Jesus, about his passion for Jesus araw kayan. So yan, he was inspired by the Beatitudes na nag-shape kan sa iyang spirituality. Kaya nagserbi siya sa mga pobre, to the sick, the poor and marginalized. Tapos nagpaparatao sa kan mga gamit niya sa mga beggars, sa mga pobre. Sometimes nga oftentimes sigan uli kaya sa harong nida na day ng sapatos kasi igataon niya magamit niya. Okay. So he loved the outdoor, mountain climbing. Tapos he loved the arts, he loved the mga friendships niya. Yan. Very simple ang buhay niya. Very simple. He really loved the outdoor life. Tapos pag-ibok karahayan sa kapwa, very joyful na aki. Yan. Actually, dahil man siyang miracle na nagibo during his lifetime. Pero ang ikinangalas kan gabos during sa funeral niya, nagadan siya July 4, 1925. Kan funeral niya, dahil masabutan kung sa inhali ang thousands and thousands of people na nag-attend kan sa iyang funeral. Kung sa narali ito pala, ito sa mga tao na recipients kan sa iyang charity. Secret works of charity. Ito pala na daiman kay itong mga natig-record na kung paano, kung si tinarawan niya, nag-arabot lang duman kan funeral niya. Yan. So, doon miracle pagdaroy po ang kinakaipuan, tangani na maging blessed siya, an enot, 1930,
sa sarong lalaki na ang ngaran Domenico, may polio man, pero halos paralyzed na, pero nabulong ito by the intercession of Saint Pier Giorgio. Tapos ito kay po ito para sa beatification niya. Ang kay po na miracle naman sa sa canonization niya, isang babae sa Argentina na may terminal na illness, tapos she was cured by the intercession of Saint Giorgio. Yan, isang miracle na nangyari tangani na ma-canonize siya. So yan po, wala kitang masyadong istorya na ninkabanalan kay Saint Pier Giorgio, pero during his time siguro kaya they baga na record kan mga tawong ito, araw ko niyan gotang social media, pero ako ang nakatouch sa kuya digdi kay Saint Frassati, itong mountain climbing niya, itong outdoor life niya, gusto niya yan na sa outdoor mag hiking, mountain climbing, araw kaya. Yan po. Sabi baga Father Vlad, mga simplihon lang, although mga mayaman sinda, pero ang lifestyle ninda mga simplihon lang. Opo. Ini ang mga nepo babies dapat. Nepo babies na imbis na ipangalandakan sa ibang mga kayamanan. They forgot their family wealth, tapos talaga nagservice sa mga charity. Sabi mo nga ni puro charity lang, kaya nung so ilulubong na dumanagduruman, so nagdagsa sa mga kadakol na tao dahil nga itong mga pigibon niya. Same thing also with kay Carlo Acutis, na sabi nga ni baga kang inagari, heaven na nga ito, grabe man daw so nagduduruman, Father Vlad. Opo. Yan. May i-comment lang ako digdi sa both kay Frassati at kay Acutis, na ang kabanalan ta po mga tugang, bako itong pagparasimba, of course si Carlo Acutis very close sa Eucharist, pero si Frassati, they masyadong sinapagsasabi ang love niya sa Eucharist, kundi itong mga pinaka-ordinaryong mga pigigibuta. Imagine, ang mountain climbing ni Frassati, nagpapabanal pa lang sa iya. Ito ang nagrani sa iya sa Diyos, na ang pag-hiking pag-jogging. Ang una ta kasi, pag nag-jogging kita dyan sa boulevard, sige lang ang exercise di ba? Pero data aram, yan pala, nagpapabanal pala na sa mga arugan sa tuya. Basi ako nga ni baga, halimbawa, nag-walking ako, jogging ako sa along Intramuros, minsan di ko naman naisipan ng Diyos, kaya na habang ako naglalakaw. Pero the mere fact na may tigigibo kita na ninkarahayan para sa lawas tapos iyan pala, one of the ways to sainthood, to holiness. Mga pinaka-ordinary tigigibo ang pagluto, ang pagsakay sa auto, ang paglinig, ang pigibuta sa mga workplace. These are our stairways to heaven. Gari po si Saint Therese, Yes, Saint Therese. During the time of Saint Therese, wala siyang miracle. Para kay Saint Therese, mga pinakasimpleng pigibuta sa kumbento, sa harong, iyan ang nagpapabanal sa satuya. Ayan. So tama pala itong pigigibo po ni na Sir Nico Chipramir. Nagja-jogging po ini. Mga kairiba mi digdi Father Vlad sa DCGB, nagja-jogging sila sa embarkadero. Father Vlad, ako man naglilimpya sa harong. Kapag halat ko man rin tipig mention ni Father Vlad, na sige man akong panglimpya, kapon naglimpya ako ng refrigerator, kaya sukamot ko parang kung ano-ano, mga Sonrox panglimpya. Ayan. So reflecting on the life po, Father Vlad, kanduwang bagong santong ini. Ano kaya po ang mensahe para sa tuyang mga, lalo na sa mga kabataan po, na nasa kabataan pa sindang edad? Okay. So sa mga millennials pigpahiling ni Carlo Acutis saka ni Pier Giorgio Frassati na ang kabanalan bako itong sunahihiling na paglawag sa seminaryo, sa pagpari, sa kumbento, na of course we highly encourage our young people kung pigapod kamo, kundi ay sa pinaka-ordinaryong pagsasabuhay takan sa tuyang pagtubod. Ang apod yan sa white martyrdom po. White martyrdom.
i-discuss ko sa Indo. Sige Doon po. po sa martyrdom, ang Red Martyrs na nagpapadana kang dugo, ayan, mga pigpugutan ng Payo, Garadan, San Lorenzo Ruiz, tapos ang mga santutang ginaradan, mga Red Martyrs sinda. Ang White Martyrs naman, itong day ka man nagpadana kan sa imong dugo, kundi pag sa buhay kan sa imong pagtubod sa pinaka-ordinaryong pamumuhay, pag-jogging, pag-sakat sa bulong, ang paglinig sa harong, ang tultol na pagtrabaho sa opisina, ang pagsaog, yan, ang mga pinaka-simpleng bagay na ini, these are our stairways to heaven, tickets to heaven. Thank you. Bert, Thank you so much. At least siguro Very kitang, inspiring afternoon po yun, dati Bert, kay itong day pa na stroke si husband, talagang nag-walking ako. Siguro niya na mapa-excuse ako, husband, I need to walk again. Ayan. O ipagpadagos mo pa ang paglimpya sa arong. Ayan, oo. May sabihin pa pala ako. Sige, Father. Ang Keito, balikan pa ang inspiration ni Saint Therese of the Child Jesus. Si Saint Therese, ang gibo na Keito, halimbawa naglilinig siya, nagpapangaji, kasi siyempre nasa mentality niya nangangaji, tapos sometimes nag-o-offer siya ining paglinig ko niya kay kay sister niya na dagitong niya sa kuya. So may mga santo kita na nagsasabi na ining paglaba ko ngunyan para ini kay mama na naghehelang ngunyan, ining pagsigid-sigid ko ngunyan para kay sa barkada ko ngunyan na nagsabi sa ko na kay po niyan tabang. Sometimes we need that that we are conscious to offer what we are doing for particular persons. Bert, magayon sana permi nating makakausap si Father Vlad tapos Ayun ng po. araw kay Neo. Ayun So po. yun nakaka-inspire, and then pagbalik ko sa harong, siguro pag naglalaba ako, naglilimpya, gagamitin ko yung sinabi ni Father Vlad na para inis kung sisay. Father Vlad? Kasi ang intercession bako lang sa paagi kang pangaji. We can also intercede for other people who need our prayers by the acts of charity that we do. Yung parang charity or a little sacrifice. Sacrifice, sacrifice. Halimbawa, kayo nasa ospital ako, siguro mga 1 week ako, and when I was in deep pain, so pigo-offer ko, Lord, para kay ini sa arrogant. Pigo-offer ko sa particular na pari. Tapos tatandaan nindo sa paglakaw ko sa sa Camino na 30 days. Talaga, I have a list of mga cancer patients, mga naghihelang na pigihiling kong cellphone ko ito na naglakaw ako ay para kay ini napigibok mo niyan. So sometimes we should be conscious also to do that. And nabasa ko itong post mo, Father. Tapos after ka ito, may nag-comment, Father, ngaya ako sa pigpangadji mo, clear na ako kang cancer. Wow, hallelujah, praise God. Actually, 1, 2, 3 cancer na ang nabulong. Tapos may 2 pang nabakuman cancer pero nabulong sila. So, sa 5 na ang nabulong na sabi sa kuya. Hallelujah. Praise God. Thank you so much, Father Vlad. Oo. Okay, before ka po mag-launch kang book mo po, Father Vlad, ngunyan baga pong aldaw na ini, birthday ni Mama Mary. Ano naman kayo po ang pwede po makatao kaki mensahe para sa mga pamilya kang kaaldawan po kan sa tuyang ina. Okay. So ngayon pala ang birthday ni Mama Mary, fiesta dyan sa Daraga, i-count pa dyan. So, ang mensahe ko po sa tuyang dyan, ngayon ang birthday ni Mama Mary, na ang love ta kay Mama Mary po, pwede ta maging konkreto yan bako sana sa papangaji kang mga novena ta sa perpetual health o pag Santo Rosario, kundi konkreto na ipahiling tayo sa love ta sa mga mama ta, sa mga ina ta. Kasi kasubabi ko na habang nagmimisa kami digdi sa CBCP in honor of a Blessed Mother, actually pigrit ko kasi apikapot ko siya dami garing man sa mama ko. Ko happy birthday po. Pero i-offer ko misa kasubago para kay mama ko. And I remember very fondly, when I was 5 years old, kan birthday kan mama ko, na
pinuruko kami gabos kang Papa Mika ito. Tapos kasi may dala siyang ice cream. Wow. Kaya ang ice cream, chocolate ice cream is very special to me kasi it reminds me of my birthday of my mother. Kaya balik kita kay Mama Mary. Okay po. One of the best ways to love Mama Mary is by loving our own mothers. Okay. Iyo po. So ayan. Ayan. So pinakamensahe po, nguyan nakaaldawan ni Mama Mary po, love our mothers. Ayan. Okay, sige. Father Vlad, may ila-launch ka baga naman na, pang second book mo na ini, Father? Ano po? Or more than 2? Actually, pang-apat na libro ko rin. Ano po ining libro, Father? And ano rin po ini mangyayari, Father? Ini po na ang title kang librong sinurat ko, Scrolls of Grace. You Are Loved, Scrolls of Grace. Ano to po ini dyan sa Legazpi, book launching po sa October 4 dyan sa Pacific Mall alas 3 na hapon. Yan. Ano po yan na libro po, Father? Ano na lang, Bert? Kasi information overload na kita ngunyan. Hindi ko na muna i-discuss yan. Siguro before October 4, ma-request ako sa imo na sige, Father. mag-guest tangani na taon oras ang librong iyan. Okay, sige po, Father. Oo. So, pero Yun October 4, Pacific Mall ang book launching ni Father. Yan. Scrolls of Grace. Ano yun? Scrolls of Grace. Scrolls. So, gari scroll. Scrolls of Grace. Gari listahan ka mga grasya. Ano po, Father? Ayan. Ayan. So, thank you so much, Father. Ang aram tang sobrang busy ini si Father, but tinawan niya naman kita kay oras ngayon na hapon. Gusto naman ni Father magmensahe gila yun sa satuya mga kabataan kung ano sinda maging role model inda si Carlo Acutis and then Saint Pierre. Saint Pierre. Giorgio. Yan. Okay. Giorgio Frassati. Sige, Father. Kung may mensahe ka po, girare po, Father. Ma-blessing na lang ako sa inyo. Siyempre, gusto ko na day lang nakamatiki bagong message kundi makareceive ni blessing ang naghimatis to yan. Sa intercession ni San Carlo Acutis as ni Pierre Giorgio Frassati, binibindisyonan ko kamo sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Thank you, Tina. Thank you, Brother. Salamat po. Thank you so much, Father. God bless. Next time ulit, tadakulog kitang naugudan kay Father. Okay, before October 4, Father, irilingan po girare kita sa Suruso. Thank you so much, Father. God bless. Mabalos sabi, Father Vlad. Mabuhay. Thank you po. Okay, thank you, Father. Ayan po, nakaiba po si Father Vlad from CBCP. Yan, oo. Na nag-share po sa Tuya Kan Buhay po, kanduang bagong santo. Yan. Si Thank you so much na Pierre nagtao and siya si ng Carlo. oras para digdi sa tuyang programa niya na hapon. And I'm sure, sa tuyang mga nag-arantabay dyan, even if yung mga youth, sa mga magurang, na gabayan manggili na sa tuyang mga kaakin. Can you imagine, at a very young age, bagay ito si Saint Carlo Acutis. At 15 years old. Oo. Sinabi niya pa, kung mag-weigh na daw siya ng 70, yun na daw, yan talaga mag-goodbye na. And magayon nun ang mga sa iyang giniribo kang sa iyang kaakian pa. And may Bert, after na ito na duwang gari miracle na nangyari na may naghilang na gari prayers na intercede narahay itong duwang may kahilangan. So magayon nun, Bert, na yan sindapig ko consider na Saint of Millennials and Gen Z. Gen Z, tama ba? Opo, Gen Z and Millennials. So, sabi po ni Miss Anna, nag-message din po. Salamat po sa pag-feature kay Saint Carlo. Naluha ako sa kanyang simpleng buhay. Po. Yan. Makagirabo talaga po, Opo, Isus ko, Bert, grabe. Ang mga santo po, iba-ibang paagi po so buhay ninda, pero saro lang sindang padumanan. Padumanan po kay Kristo. Yan. Ayan. Igwadig di Bert na may nagpadara message. Sabi niya, ang prayer niya, Carlo, tulungan mo akong matutong mahalin ang misa at ang Eucharist. From Quezon. So, ngunyan nga po, kaka-launch lang po gararay kang PEA po or Perpetual Eucharistic Adoration po sa Daraga. Iyo. So, pwede po kita dati, nag-close ba yun? Opo. Ni-renovate siya. Kasi bago po, nakahapit man ako duman bago ako naglaog sa church para sa 9:30 concelebrated mass. Talagang mamamatian mo po na silent,
pwede ka mag-stay duman, pwede ka po magpangadji, pwede ka man mag-meditate lang. Yeah, tas si Father Vlad nga ni everyday 1 hour. 1 hour. Oo. 1 hour talaga Ako po. digdi sa Albay. Diyan ako. Ayun po. Sa ano. So, I think bukas po ang peya po sa Daraga Church from 8 o'clock. Sabi ni Kuya Albert. Ayan. Sabi po ni Jenny, nakakatuwa na isang kabataan ang naging santo. Nakaka-proud. O nga naman po, ano? Igadigdi Bert na nagpadaraman kay message. Bilang teacher, gagamitin ko si Carlo bilang halimbawa sa mga estudyante ko. Ayan. Magayon nun. Ano? So talagang dakulo man sindang mga reading ng tungkol kay Carlo Acutis na talagang pwedeng i-ano sa mga kaakian. Ayan. Tapos kasi bago po sa sa homilia po ni Bishop, pig-announce niya po na saro pong parokya po diyan sa Tiwi, I think sa Naga Tiwi, gigibuhon pong parang ang santo ninda iyo po si Saint Carlo. Ayan, Saint Carlo Acutis. Diyan po sa Naga Tiwi. Abangan ta po ito kung noorin po ito gigibuhon. Dig pa pala dig Bert, basahan ko muna. Hiling ko po na ipanalangin ni Carlo ang mga batang nalululong sa gadgets. Yun, opo. Sige. Ipanalangin, tsaka kita din po, gibuhan tamang po ang na i-minimize ta. So lang, sa mga importante lang po, sa importante lang po. Ang gadget baga po, blessing din po iyan. Nagagamit na po iyan. Sabi nga, gamitin sa tamang paraan. Na sana manigwa nga didigdi na kita baga like ako, na pwedeng so aki ko and even my grandchildren na ipagsabay man sa sa Adoration Chapel, di ba? Ayan. Tama ito po. Sabi ni Lolo Ben, ako po'y lolo na, pero natutunan ko kay Carlo na kahit kabataan ay kayang maging santo. Ang papabaga po ni Carlo, iba man ang religion niya, Hinduism. Itong Brahman siya, so nagtuturo man siya. Itong sugari kurkairiba niya na iba man ang religion, na su parents nga is gari ama kay to, gari iba man ang teaching. Pero mas dakul siyang naukudan. Taaki pa na amaze nga ni siya, taaki pa nga niya. Iba na gari tatao na sumaman niya baga, mas dakul pa da siyang naukudan kay Carlo. Kaysa duman sa ama po Nagkaroon ako ng pag-asa na kahit ordinaryong tao ay pwedeng maging banal. Daw po yun ngunyan po sa karibukan po kang mundo ngunyan. Lalo na sa Pilipinas. Daw po i-aim tamang po na maging, ang sabi po, ay pwedeng maging banal. Yan, pwede ba ka? Gusto ba kan kagorang na gabos kita holy? Yan daw po ang gusto kan sa tuyang kagorang nan. Sabi ni Camille, ikakasal ini si Camille ngayon na maabot na October. Ang ganda ng buhay ni Carlo. Ay, oo nga kasi may tugang managad ni Carlo pala. Ang ganda ng buhay ni Carlo, simple pero puno ng pagmamahal kay Lord. Yes, oo. Igwa man digdi, bilang OFW, inspirasyon ko siya sa pag-alalay ng sakripisyo sa pamilya. Yun. Ayan. So, saro po ining hapon na full of inspiration po, Oo. Na katas garo po ini kang kabasugan pakipista po kay Sir Nems Ikaw pa siguro mo niya naman may pabalon pa. Another batch ang maduruman na magkikipiesta, Yeah. So what an inspiring Monday po ini. May duwa kang santo Thank you again for this. Thank you again for this. Birthday ni Mama Mary, fiesta po sa Daraga. Fiesta na, birthday pa ni Mama Mary. Happy birthday kay Blessed Mother Mary. Yan. Sana po dakol po kamong naukuda naman ngunya na hapon digdi sa usapang pamilya po. Sa aga po abangan po nindo ang saro namang episode So Mondays, Tuesdays and Thursdays po kita nagkakairibanan digdi po sa usapang pamilya. Yes po. Kami po ang sendong mga nakaibahan. Ako po si Pita. Kay bata po sa tuyang technical department, si Sir Joe Napolis. At saka si Sir Jerome Nico Martinez. Ako man po si Bert na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, may banibagong pag-asa. Abangan po ang masunod na programa, Pinky on My Baby with Sir Cadoroy, VP Henry Maceda. Broadcaster of the Year. Yes. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga.